What's up mga boss? What's up mga kabagat? Ari kami subong sa event ni Manong RB sa fishing tournament. So ari di subong ang iyang spot. Master, morning. So damo tadi angler nga no. Na mga tropa. So let's go. Lines in the water, hopes running high, jokes getting louder as the hours fly. No matter the catch, no matter the tide, we're rich in the moments right by our side. From calm blue days to the stormy nights, we read the waves, we trust our sight. One call, one pull, one steady hand, we rise together. Oh, mga kakapat na manumber ko pa na. Gilang ko itaguan ko na. Hi, morning. Hi. Morning. Kapal na gad. Oh? Kapoy man gid ah. Okay ko. Ay! Ano ba? Ani magano sa lilim no, no? Lines in the water, hopes running high, jokes getting louder as the hours fly. No matter the catch, no matter the tide, we're rich in the moments right by our side. Calm blue days to the stormy nights, we read the waves, we trust our sight. One call, one pull, one steady hand. Perfect. Run. Pila? 30. 30 grams. Ano? Kulang. Amo na ng presyo sa bugaong. Presyo sa bugaong. Kinakain ko na gani na ano ko na, tablang bugaong nila, tag 3 mil. Tang 60 gramo nga bugaong. Si Sam Milby. Ako Sam Milby. Sama mo. Yeah. Number 27. Namin, takot pwede lang sa katawo makakuha sing duwa ka award. Pero pwede lang na siya kung minor at major. Pero hindi pwede nga duwa ka major ang iya nga makuha. So wala kita may mo. Nakakuha siya ng 25 grams nga hinip. Bow. Iyo na. Wala na si Ivan pa kundi si Thank you. Ay mo, garya. Grabe, nagbunga agad ang epakabudlay ba? Tapos halin din siya sa Kibyas Tackle Shop. Ay, namit. Number 2. Wala. Liwa. Salamat tanta ang Abagat Tackle Shop and kay Unique Fishing Adventure. Palo. Zero. Ha? 1, 6. Number 16. May bawi ang inin, may bawi. Yes. Ano nito? Ultralight Espinal. Iso ka buinas. Amo ginagaro? 26. Number 20. Aray. 2. Baldos. Number 31. Uy, kapalut.
Oh yeah!